Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. And ngayon, may bago na naman po akong gagawin. By the way guys, ang gagawin ko po ngayon is flower using cement. Gagawa po ako ng tulip gamit ang semento. Panoorin nyo guys, simulan na natin. Kailangan po natin is the wire and the screen and the molding para sa base. First step po is gagawa po muna ako ng pinakang stem niya. So using this screen, ikakat ko po siya ng ito. So ayan. Ito pong wire, gagamitin natin pang patibay. So, ilalagay natin siya dito. Pagkatapos, i-bend po natin ito. So, ayan. Ganito na po siya. Ito, gagamitin po natin pang base. And ngayon, kukuha naman po tayo ng semento para po ilagay dito sa ating base. Ilalagay po natin siya dito. Saka po natin ito ilalagay. And then ito guys, patutuyuin muna natin din para sa ating next step. 6 hours later. So ngayon po, ituyo na yung ating base. So ang gagawin naman po natin ngayon is lalagyan natin ng panibagong cement. Ang gagawin ko po kasi is tulip. So kailangan po natin ng pinakang leaves niya. So lalagyan din po natin ng screen. Nagkakat din po ako ng leaves. Pagkatapos po, lalagyan din po natin ito ng wire. Itong dalawa na to para mas matibay. Ngayon po, ilalagay natin sa gitna. So, ayan, ganito siya guys. Same din dito. Isa. So, ito na guys. Ang gagawin po natin is ikakabit po natin siya dito. Ibibigit natin siya dito. Ayan. Then, gagawa pa po tayo ng screen ulit para sa kanyang flower. So, ito guys. Ayan. Iatas natin siya dito. So, ngayon guys, lalagyan natin ng cemento itong ating flower.
So, ayun guys, pagkatapos natin lagyan is patutuyuin po muna natin siya. A few moments later. So, ito guys, kung nakikita nyo, tuyo na siya. Ang gagawin na natin ngayon, isisimulan na natin na buuin ang ating flower, ang ating tulips. So, let's do this. Hihintayin na lang po ulit natin siyang matayo para sa ating next step, ang pag-paint. Tuyo na ang ating tulip. So, ibig sabihin, it's time to paint! Mag-paint na po tayo. Let's go! So, una po muna, primer. So, ayun na guys. Wait lang po natin. Tutuyin muna natin siya ng mga ilang minutes bago po natin ulit kulayan.
Good. Kami na Ay nako, paano ko matatapos? No, Sammy. No. Done! So, pwede nyo siyang gawin. Napakasimple lang. So, that's it for now. And, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Sana ay may natutunan po ulit kayo sa video ko na to. And, kung hindi pa po kayo nag-subscribe, like at mag-subscribe na po kayo at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong video. So, for now, thank you for watching guys. See you on my next video. Bye!